incumbent. So, yan ay mangyayari lamang kung papayag si Senator Gordon. Maganda sana, gusto ko rin yun, pero nasa sa kanya yun. Pero sabihin ko, hindi pa natin malalaman. When you got really high votes, what's your plan on 2020? Wala pa nga tayo ano. Yeah, would this Wala. affect your decision making in 2020? Siguro si Tita Cynthia na lang, di ba? Kasi siya talaga na siya ngayon ang number one. Pero para sa akin, ako'y nagpapasalamat na nabigyan ng pagkakataon, manilbihan muli sa Senado. At saka, yun nga, yung maganda sana dun sa mga committee na pipili, sana yung magkaroon ng posisyon na maganda rin ang isang independent na candidate. Bakit ano preference niyo po na committee? Preferred committees niyo po? Well, Priorities? patuloy pa rin syempre yung public services unless na magkaroon ng desisyon si Senator Gordon kasi yan naman ay napapaubaya sa kanya bilang paglalang. So you choose Blue Ribbon ma'am over public services given a choice? Ayoko